Hustisya ang sigaw ngayon ng pamilya ng biktimang dalagita na ginahasa sa bayan ng Bayambang at natagpuan ng walang buhay noong 19 ng Pebrero. Sa eksklusibong panayam ng IFM News dagupan sa ina ng biktima, inilihad niya kung anong klaseng anak ang biktima na bunso at natatanging babae sa tatlong magkakapatid. Mabait po si Jasmine, masayahin po siya, malambing sa akin. Pero ba't nila ginawa yun? Bay-bay niya siya. Sinalaysay din ito ang mga huling araw na sila'y nagkasama bago mangyari ang malagim na krimen. Sabado at linggong saya-saya namin pong dalawa. Parang nagbanding kaming dalawa. Hindi siya umalis sa akin, tabi. Kung saan ako pumunta, sumama sa akin. Hihingi sa akin ng pamirinda niya. Binibigyan ko naman siya. Ang saya-saya niya sa akin. Ang saya-saya niya yung Sabado at Linggo. Kasi umuwi ako ng Sabado at Linggo. Ang uwi ko lang po sa bahay. Hindi siya umalis po sa tabi ko po. Kung nandyan ako sa loob, nakahiga din sa tabi ko. Gayunpaman, umaasang ina ng biktima na maihain ng hustisya sa lalong madaling panahon. Tulungan po ninyo ako. Humihingi po ako ng tulong sa inyo. Tapos, sana maano po yung hustisya sa anak ko. Samantala, ayon naman sa pulisya, sinampahan na ng kaso ang mga sospek na sangkot sa krimen ng rape with homicide. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.